Ito ang wire ang gagamitin natin, number 8. So isukat natin to doon sa tubo dito. Isukat natin to. Safford jokes. Bahay ng Lapinik. Ikibahay sa bang bahay. Ayaw, di ba? Ayan. Bakit kayo nakikibahay dito? Hindi ako makapagtrabaho ng maayos. Ayan. Sunog na sunog kayo. Ayan. Sorry. Kasi kailangan kong trabaho dito. Nandito kayo. Kasi magwa-wiring ako ngayon. And then nandyan kayo sa labas. Ayan, nahulog na. So, sunog na sila. Ayan. Sunog na ang Lapinik. So, sarante talaga yun sa trabaho ko. Kapapart, dito tayo sa bukid. No? Nag-iisang si Papart dito. Patay na sila, patay. Ito. Natanggal na lang bahay nila, oh. Kawawa naman. Pero masakit kasi kapag kumagat, kaya tinanggal ko na lang. Marami naman lugar kung saan sila magbahay. Dito pa talaga sa bahay ko. Ngayon po ay mag-connect tayo ng wire dito sa bahay. Ito nga para kung saan mag-connect yung galing sa labas, no? So mag-isa lang tayo dito, walang kasama. So challenge ko to ngayon kung paano gawin to na walang kasama. So ito, dapat putulin ko muna to lahat, isukat, tapos i-tugtog doon. Saan tayo? Ayun na, itikit to dito, tapos yung elbow, ayan. So parang tama na, no? Tapos ito namang mahaba, idugtong dito. So ayan na. So idikit ko na lang yun doon. Ayan. So pwede to ipaikot-ikot kung saan sila gustong angle, no? So idikit yun sa wall ngayon para pagdating ng supply galing sa labas, dito yung papasok. So dito ko ubusin yung oras ko ngayon. Ito naman para ipasok doon sa breaker. So ang gagawin natin ngayon, ipasok natin yung wire dito bago natin dalhin yun doon sa area. Ito ang wire ang gagamitin natin, number 8, line 1 and line 2. So lagyan natin ng allowance dito ng ganito kahaba. Dito naman lagyan natin allowance papunta sa loob ng breaker. So hanggang dito lang. Gamit ang long nose pwede. Ayaw, di ba? Yan. Nandito na. So lumabas na dito. Yan. Pero dapat pa rin to lagyan ng allowance. Ayos. Ito naman magdikit dito. Ayan. Parang may apo dito. Bakit nawala yung maiksi? Dito pala. Yan. Di ba? Pero so, pwede to mga kapaparts. Yan, ganun lapit. Mabutas. Ayan. May butas na siya. So gawin natin dalawang butas. Ayan. May dalawang malaking butas na. So pasensya na mga ka-viewers, no? Kasi ordinaryong cellphone lang talaga ang gamit ko ngayon para magde-demo kung paano nagkakaganon.
Kung nakita natin, lumabas na yung dalawang wire dito, no. So anong gawin natin ngayon is takpan na lang natin to dito gamit ito. Yan. Subscribe lang mga kapaparts, mga sir, mga ma'am, subscribe lang. Yan. Safford Jokes. So pwede natin to flexible, to pwede igalaw ganun. So syempre lagyan din natin ng elbow labas. So nandito yung tubo, tapos ito ngayon papasok doon sa flexible hose. So wala tayong access ng butiki, yung ipis, kahit anong klaseng animal, walang access na makapasok dito sa loob. Sa dahilan nga wala akong kasama, ito na ang alternative ginagawa ko. So may dalawang pako dito ng concrete nails. Idikit ko muna to doon sa wall para paglagay ko doon sa tubo, meron kung saan ang tubo temporarily, kung saan siya mag-hang, no, bago ko siya lagyan ng mga lock. So yung mga alternative diskarte para po tayo mag-install ng ganong klaseng trabaho na walang kasama. Tingnan natin kung ano na nangyari doon sa activities natin, mga kapaparts. Ayan na nga, oh. Tingnan nyo, diskarte. Pinakot ko lang muna yung cable doon. Doon talaga mag-tap yung sa labas. Yun, tapos yung dito. Ipasok natin yung elbow ngayon dyan. Papasok na yun sa loob ng bahay. So, habang nakadikit na yun doon, baka naka-fix na talaga siya, doon natin lagyan yung clamp. So, itong wire, ipasok ko muna dyan sa flexible hose na yan. Tapos i-adjust natin to. Pwede natin to itulak papunta doon. Ayan. Tapos ipasok natin yan doon. Tapos lagyan ulit ng semento. So, andoon na siya sa kabilang dulo. So tingnan natin mga kapaparts ang ginawa nating trabaho, no. So nandito na nga siya. Iyon ang entrance. Galing doon. Papunta dito. Papasok dyan. And then papunta siya doon hanggang doon. So doon ang entrance. So dito tayo nasusunog bahay ng lapirik. So pasok siya doon. So pasok tayo dito. So dito na nga siya lumabas, no. Ito ang supply. So dito natin idikit yun ngayon sa main breaker, 60 ampere, no. So ito naman ay lightning, ito naman ay outlet, ito naman outlet sa taas. Ngayon makakandak naman ako na dito yung outlet ng aircon 1, outlet ng aircon 2. Ito naman lightning ng sa baba, sa basement. Ito ang breaker natin, bagong bili. So 20 ampere at saka 15 ampere. So ito. So i-install natin to ngayon para matapos na yung activities natin, mga kapatid. Tingnan natin ang finish trabaho. Ayun. Wow. Okay na, di ba? Naka-install na ang aircon 1, aircon 2. Yung mga break, yung mga outlet, yung main supply, nakadikit na. So kompleto na sila. So ganito lang mga kapaparts. Pwede natin i-install yung mga ganong klaseng trabaho kahit mag-isa, no? Basta mayroon lang tayong mga gamit, pwede natin i-install na wala nang dapat kasama pa ng iba. So tingnan natin dito sa labas kung paano talaga siya, no. Ayun papunta siya dito, no. Ang saka doon. So andyan na siya.
nakadikit andoon ng dulo. So ganito lang talaga mga kapaparts. Kahit mag-isa, kaya. Basta may diskarte. Fafford jokes.